Hey guys! Welcome back to my channel. So, kakatapos lang ng bagyo and maraming nasira guys. And ipapakita namin sa inyo. So, it is now 11:45 a.m. And ayun, ipapakita po namin sa inyo kung may mga nasira and madami guys na nasira na puno. So, watch the video. Yeah.
I've been off the